dito sa Dario. Nagbi-bleed. Nag-bleed tayo ng hydraulic. Mga idol, nagpapalit tayo ng hydraulic. Idol natin, idol. Shout out. Ano ni may papayad? Ano ito niya? Ano nga rin ito? Rigid? Ardi hanger. Ito naman. Ano yan napalit mga idol? Derailleur. Sinsa. Ayan o. Mix it. Ayan. Mix it all. Kaya ano, anay na bukas yung mga idol. Nagpapakabahar inin RD. Kaya ano? Kusog doon. Ayan. Ayan na ramam nagpapaayos gapon. Ayan. Mga taga-utap. Ayan. Idol. Ikaw idol. Inati mo babation. Aw. Ah. Bikers ka gihap, di ba? Bikers ka. Dir ka bikers. Kuy, mas baka kan bikers kaysa hadi. Oh. Ha? Ano, nahuram siya akong bike. Mas maupit may sarili ka lang na bike. Ayan. So nagbibleeding tayo mga idol. Sama natin si Edward Lagardo. Ayan. Dito tayo ngayon sa may ano, Sampaguita. Barangay 95E. Barangay 95, ano nga rin din eh? 2nd Street. 2nd Street? 59A. 59? Ano tawag di akon ko an pwesto may to. Ano din yung pisto pag kumadihara? Pag kumita ka mo hiton na bike repairs. Oh, modify. Search na nila Facebook page. Pero kay kilalado ka didi. Mo na ito. Oh, kilalado didi. Bilngon lang niyo didi may Sampaguita. Bisan dito mga parang pili ka. Mabibilngan niyo dito sa Dario. Ayan. Pwede niyo i-search tak Facebook. O pwede kaya, ano? Bike repair workshop and adventures. Ano tro, ano? Lito sa Dario Bike Repair Workshop and Adventures. Ayan, mga idol. Page Puntahan nyo lang mga idol. Ayan. Man dito sa Dario nga profile. Ha? Yawa. Dito sa Dario na lang ang profile para at least Punta lang kayo dito mga idol. Lahat ng mga bike repair niyan dyan na. So makikita nyo na. Pero pag kaibigan nyo si dito sa Dario, may discount pa yan. Mayroon pa yung ano. May mga parts din siya dito. Mga idol. Ayan. So pinatira na natin yung bike natin dito. Ayan. Yung lusot nito mga idol. Ano na. Tacloban di ba? Kanan. Diri may ano tayo. Schooner dati. kuwan, Pilchay Grill. Pilchay Grill, yan. Pag ritso, nga di, tapos liye ko to. Ayan. Tapos balik na dito palo. Nga di Tacloban. Alright. Geng geng. Alright. So ayan mga idol, tapos na yung bike natin. Ina. So, may mga bago dito mga idol natin na magpapa-repair din. So tatlo na to sila dito, nakapila. Kay dito sa Dario. Dito sa bike repair niya. Alright. Ay, ma'am, kanina pa na ginulat. Yun siya lang, ma'am, ha? Tapos nagyapad eh. Nice. Mga idol, pauwi na kami. Dito na kami sa highway ng ano, Royal Tacloban. Sama ko sa Edward. Dami sakyanan mga idol. So, dobling ingat lang tayo. Salamat kayo dito sa Dario. Pag-ayos sa Edward ko. Sa mga nanonood kanina, shout out sa inyo. Lahat mga nanonood, shout out sa inyo. Nakakalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel. Mga idol. Tsaka sa Facebook ko, supuntahan nyo yung reels ko, mga idol. So, ayan. So, gora na kami ni Edward Lagardo. Pauwi na kami. Thank you mga idol.